sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, kung naman Aksyon Art Tayhupon, oy, sa mga mahilig para magkanto sa mga beach resort, although nga ini nga balita nagligad paningin na pagwa matapos siyang nga may ara sang ginapapanaog nga bando si Governor Bong Lacson June 23 to 25. No, hindi ko mo magkalipat sila nga pitsa kay amo na siya ang pagsira sa mga beaches kag mga resort. Action! Radio! Yang kapulisan, ginmanduan na nga bantayan kag monitoron nila ni. Siling ko galing, amo ni lang isa nga problema kung isa. Kung butangan mo sa pitsa, kag amo ng paton nga pitsa nga may regulasyon bantayan ang mga resort, siling ko ba si antes ba na kag tapos siling pitsa, tira magdinugok o magkinadto ang publiko. Action! Radio! Di dapat bantayan gini, no? Why labot iya sa mga resort? Kumusta? After sa tong natamo sa Ibi Mangaluna, mulang-mulang gang insiro sa mga barangay, nagasigi pa. Action! Radio! Ang mga tao, bisan ano mo ka-regulate, mayara hindi ang hindi malabot ang katol nila. No, kapin pagin sining mga bulangiro ho. No, luwas sabi sa mga resort ni ako pwede malang di man paiway. Pero ang sa bulang niya, amo ning isa ka problema nga kung na mahilig ka sa bulang bisan ano pang paandam kag bawal kag gina-advise sa mga lokalidad kag sa PNP mangita ginaya ideya kung paano makapamulang o kon baka in zero. Action! Radio! Alas 6:41. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kapo pa rin magpinapo, subungan na. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon
ikaw nang ginapamati, alam mo ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan, responsable ang pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood,
Maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:49 na. Aksyon! Radio! Now, ini ba ang gin-raise nga punto ni Senador Coco Pimentel nga para sa iyaya ang ginaduso karon sang DOH o pod sa National IETF. Although nga ti ang siling din ni Secretary Duque, siling niya ang pagpabakuna isa ini sa ulihi ka alagyan nga ang bisan ng mga senior citizen pwede na makagwa sa ila puluyan, no? Because gati kapin pagin kon fully vaccinated ka, complete na meaning ang imo sini nga bakuna. Pero siling naman ni Senador Pimentel, yan dali lang, di matihan na ni Guro Anay kung ang gwa sinido mandatory kay ti halimbawa karon kon sa mga senior citizen, the case of senior citizen nga wala iya mabakunahan, ti kon way pa magkumpleto, hindi siyempre sila makagwa, ti nanungwa sila, iya house arrest sila. Aksyon! Radio! Kaya balsa senador, dali lang, istoryanta ni Anay, kay kung kinanglanon nga debatihan ini sa Kongreso, himuon ta since nga ang pagpabakuna hindi mandatory. Tinano, ang problema pagigyapon, nano ang sitwasyon kag estado subong, ang tao no ay gyapon gana magpabakuna. Linibo na ka mga... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba. Ayos ang iba naman talakayan na karon isunod na ini sa aksyon hotline, no? Sa aksyon hotline, kita agad nga ma-discuss na ni Dugang kapin pagin ang mga update, no? Party sa inoculation o kon ang pagbakuna. Ang Negros nagabot may Dugang ang mga vials, no? Sang vaccine. Diri sa bakunon, kumusta ang inoculation o kon ang pagbakuna? Okay lang. No? Damo na nabakunahan diri sa Bacolod. Sa nagligan nga na umpisang ginbuksan ning sa barangay. Aksyon! Radio! Wait na galing time. Standby na sa Aksyon Balita Morning Edition with Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, Aksyon Artay Hupon, saying thank you for joining the show. Una sa Balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,